Disclaimer: ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Alam niyo ba na kahit regular tayong umiinom ng gamot, tulad ng amlodipine, losartan, o metoprolol, may mga bagay pa rin tayong ginagawa, kinakain, o iniinom na maaring makasama at makabawas sa bisa ng ating gamot. Hindi lang ito basta bawal, kundi mayroon itong siyentipikong basehan kung bakit dapat iwasan. Layunin ng video na ito na magbigay ng kumpleto at tamang impormasyon para mas maprotektahan natin ang ating puso at ugat. Kaya narito ang 8 mahahalagang bagay na dapat nating iwasan para mas maging epektibo ang ating gamot, mapanatili nating kontrolado ang ating presyon, at maiwasan ang mga komplikasyon. Makinig po tayo ng mabuti. Una, sobrang paggamit ng ilang klase ng pain relievers. Ang tinutukoy ko rito ay ang mga non-steroidal anti-inflammatory drugs o NSAIDs tulad ng mefenamic acid, ibuprofen, or naproxen. Kung madalas mo itong ginagamit para sa sakit ng ulo, rayuma, o iba pang pananakit, hindi lang ito nakakapagpataas ng presyon, kundi nakakasira din sa kidneys lalo na kung matagalang gamitan. Ang mga NSAID ay maaaring magdulot ng pagpigil sa kidneys na maglabas ng sodium at tubig na nagiging sanhi ng pagtaas ng presyon. Kung kailangan mo ng pain reliever, kumonsulta sa doktor para sa mas ligtas na alternatibo, lalo na kung may alta presyon ka na. Pangalawa, paninigarilyo. Hindi na ito bago sa atin, pero kailangan pa ring bigyang diin. Ang paninigarilyo ay nagpapaliit ng ugat, vasoconstriction, at nagpapatigas ng mga ito. Ang mga kemikal sa sigarilyo ay direktang nakakasira sa lining ng ating mga ugat na nagpapahirap sa daloy ng dugo. Dahil dito, kahit umiinom ka ng gamot sa presyon, patuloy pa rin itong tataas at magiging mas mahirap itong kontrolin. Bukod pa rito, pinapataas ng paninigarilyo ang risk ng atake sa puso at stroke. Ang paghinto sa paninigarilyo ay isa sa pinakamabisang paraan upang mapabuti ang iyong presyon at pangkalahatang kalusugan. Pangatlo, sobrang caffeine. Gusto natin ang kape para sa boost ng enerhiya. Pero ang sobrang caffeine mula sa kape or energy drinks ay maaaring magpataas ng presyon ng dugo at magdulot ng heart palpitations o mabilis na pagtibok ng puso. Bagamat ang epekto ng caffeine sa presyon ay nag-iiba sa bawat tao, mas mainam na limitahan ang intake lalo na kung sensitibo ka dito. Karaniwan, ang moderate intake hanggang 200 to 300 mg or 2 hanggang 3 tasa ng kape kada araw ay hindi gaanong nakakapagpataas ng presyon sa karamihan ng tao. Ngunit kung napapansin mong tumataas ang presyon mo pagkatapos uminom, bawasan mo ito. Pang-4, maalat na pagkain. Maraming Pilipino ang mahilig sa maalat. Ngunit kahit umiinom ka ng gamot sa presyon, kung puro maalat ang kinakain mo, para itong contest sa pagitan ng gamot at ng alat. Bakit? Dahil ang sodium, asin, ay nagpapataas ng presyon ng dugo. Pinapanatili nito ang mas maraming tubig sa katawan na nagpapataas ng dami ng dugo na nagiging sanhi ng mas mataas na presyon sa ating mga ugat. Kapag mataas ang intake ng sodium, mahihirapan ang gamot na pababain ang presyon sa target na level. Limitahan ang processed foods, delata, bagoong, at iba pang pagkain na mataas sa sodium. Magbasa ng nutritional labels at subukang magluto gamit ang mga herbs at spices sa halip na sobrang asin. Pang-5, labis na pag-inom ng alak. Ito ay delikado lalo na kung umiinom ka ng gamot sa presyon. Ang sobrang alak ay maaaring maging sanhi ng pagbaba ng presyon ng dugo, lalo na sa simula. Ngunit sa katagalan, ang labis na pag-inom ay maaaring magpataas ng presyon at gawing mas mahirap itong kontrolin. Aksyon, maaari din itong magkaroon ng interaksyon sa gamot na magdulot ng mas matinding side effects tulad ng pagkahilo, pagkaantok, o pagbaba ng presyon ng sobra. Ang rekomendasyon ay limitahan ang pag-inom ng alak, 1 hanggang 2 standard drinks lamang kada araw para sa kalalakihan at 1 lang para sa kababaihan
kung walang ibang kontraindikasyon mula sa doktor. Kung meron kang medical condition, mas mainam na iwasan na lang ang alak. Pang-anim, decongestants. Ito yung mga gamot na binibili natin over the counter para sa sipon at baradong ilong. Karamihan sa mga decongestant ay naglalaman ng sangkap tulad ng pseudoephedrine o phenylephrine. Ang mga sangkap na ito ay nagpapaliit ng blood vessels, vasoconstriction, upang mabawasan ang bara sa ilong. Ang problema, hindi lang sa ilong ang apektado, kundi pati na rin ang ibang ugat sa katawan na nagiging sanhi ng pagtaas ng presyon ng dugo. Kung may alta presyon ka, iwasan ang mga gamot na ito. Tanungin ang pharmacist o doktor para sa decongestant na ligtas para sa'yo, tulad ng mga nasal spray na may saline solution. Pang-pito, stress. Ang talamak na stress, anxiety, at nerbiyos ay may direktang epekto sa ating presyon ng dugo. Kapag tayo ay stressed, ang ating katawan ay naglalabas ng stress hormones tulad ng cortisol at adrenaline. Ang mga hormones na ito ay nagiging sanhi ng pagbilis ng tibok ng puso at paghigpit ng mga ugat na parehong nagpapataas ng presyon. Kaya kahit umiinom ka ng gamot, kung patuloy ang iyong mataas na stress level, mahihirapan pa rin itong bumaba. Mahalaga ang stress management techniques tulad ng meditation, yoga, regular na ehersisyo, sapat na tulog, at paghahanap ng mga activities na nagpapasaya sa'yo. Pang-walo, at ito ang pinakamapanganib, biglaang paghinto ng gamot. Huwag na huwag mong ititigil ang gamot mo sa presyon ng walang konsultasyon sa doktor. Ang paghinto ng biglaan, lalo na sa ilang klase ng gamot tulad ng beta blockers, ay maaaring magdulot ng rebound hypertension kung saan biglang tataas ang presyon sa mas mataas pa sa dati nitong level. Maaari itong maging sanhi ng hypertensive crisis, atake sa puso, o stroke. Ang doktor lang ang pwedeng mag-adjust ng dosage o magpalit ng gamot depende sa iyong kondisyon. Sundin ng maigi ang reseta ng iyong doktor. At isang bonus point na napakahalaga, high cholesterol diet. Ang mga pagkain na mataas sa saturated at trans fats, tulad ng chicharon, lechon, mantika, at fast food, ay nakakapagpataas ng masamang cholesterol, LDL, sa dugo. Ang mataas na kolesterol ay nagdudulot ng atherosclerosis, kung saan nagkakaroon ng plaka sa loob ng ating mga ugat. Ito ang dahilan kung bakit nagiging matigas at makitid ang ating mga ugat, na nagpapahirap sa puso at nagpapataas ng presyon. Mas mainam ang diet na mayaman sa gulay, prutas, whole grains at lean protein. Ngayon, pag-usapan naman natin ang tamang presyon ng dugo. Mahalagang malaman na hindi pare-pareho ang ideal blood pressure para sa lahat. Depende ito sa iyong edad, kasaysayan ng sakit, at iba pang medical conditions. Huwag ikumpara ang iyong presyon sa presyon ng iba. Para sa karaniwang malusog na matanda, ang ideal na presyon ay mas mababa sa 120/80 millimeters of mercury. Ang 120 ay ang systolic, itaas na numero, at ang 80 ay ang diastolic, ibaba na numero. Para sa may malubhang kondisyon, kung mayroon kang malubhang sakit sa puso tulad ng aortic disease o aneurysm o may kasaysayan ng stroke, mas mainam na ang iyong presyon ay mas mababa. Ideal na mas mababa sa 120/80 millimeters of mercury. Ito ay para mabawasan ang stress sa puso at ugat. Para sa may diabetes o kidney disease, kung mayroon kang diabetes o kidney disease, ang target blood pressure ay karaniwang 130/80 millimeters of mercury o mas mababa. Ang pagkontrol ng presyon ay kritikal para maprotektahan ang mga kidneys at maiwasan ang komplikasyon ng diabetes. Minsan, para sa mga senior citizens, 60 to 70 plus years old pataas, na walang ibang seryosong sintomas o kondisyon, ang target blood pressure ay maaaring bahagyang mas mataas, tulad ng 140/90 millimeters of mercury hanggang 150/90 millimeters of mercury. Ito ay dahil sa natural na pagtigas ng ugat sa pagtanda. Ngunit palaging kumonsulta sa doktor para sa personalized na target. Ang delikadong presyon ay kung lampas na sa 180/120 millimeters of mercury, hypertensive crisis. Mahalaga ring maintindihan na ang blood pressure readings ay maaaring magkaiba sa pagitan ng mas matatanda at mas bata.
Halimbawa, sa mga matatanda, madalas mas mataas ang systolic, itaas na numero, tulad ng 170/60, habang sa mga mas bata, maaring mas mataas ang diastolic, ibaba na numero, tulad ng 140/100. Ang dangerously low blood pressure naman ay karaniwang itinuturing na 90/60 millimeters of mercury o mas mababa, bagamat may ilang payat na individual na natural nang may mas mababang readings tulad ng 80/50 nang walang sintomas. Para sa tumpak na pagkuha ng blood pressure, tandaan ang mga sumusunod. Magpahinga ng 5 minuto bago kumuha ng presyon. Umihi muna kung kailangan. Umupo ng maayos, nakasandal ang likod, at flat ang paa sa sahig. Ang braso ay nasa level ng puso. Iwasan ang pakikipag-usap habang kinukuha ang presyon. Kumuha ng 2 beses na reading, may pagitan ng 1 minuto, at i-average ang resulta. Subukan din kumuha habang nakatayo, pagkatapos ng 1 hanggang 3 minuto ng pagtayo, upang malaman kung may orthostatic hypotension, pagbaba ng presyon kapag tumatayo. At tandaan, ang stress, puyat, at emotional na factors ay maaaring pansamantalang magpataas ng iyong presyon. Huwag magpanik kung minsan ay mataas ang reading, lalo na kung may pamilya kang may alta presyon o kung stressful ang sitwasyon. Ang regular na monitoring at konsultasyon sa doktor ang susi. Sana po ay marami kayong natutunan sa pinalawak na diskusyon na ito. Mahalaga na maging responsable tayo sa ating kalusugan at ang tamang impormasyon ang ating pinakamabisang sandata laban sa alta presyon at iba pang sakit. Palaging kumonsulta sa inyong doktor para sa tamang payo at gamutan na angkop sa inyong individual na kondisyon.